Hello! Welcome po sa ating second live stream gamit ang YouTube app. Um, okay, so yung topic natin ngayong gabi is more on ano yung pwede nating gawin sa last 3 months ng 2020. Ayan. Medyo nag-adjust pa ako dito sa sound ng ating live stream kasi wala pa akong gamit na external microphone. So, ang camera natin ay ang iPad pa din na dating ginagamit natin. Ayan, salamat po sa pagpunta sa ating live stream. So, sa mga naka-update po sa ating Facebook page sa Noel PTV at kayo din sa ating Facebook wall sa La Union Pangasinan Acupuncture Physiotherapy. Ayan. So, kung napapansin po ninyo, naka-Bluetooth earphones po ako para marinig ko na may audio, may feedback yung audio. Kasi kagabi, sa unang live stream natin, medyo nagka-technical problem. Parang sa simula ng live stream, nawala yung audio. So ngayon, naririnig ko naman may audio tayo. Okay, so happy October 1 po sa ating lahat. So ano yung mga plano natin sa remaining 3 months ng 2020? So kanina akala ko hindi pa October 1, parang last day pa lang ng September. Pero may nag-post sa Facebook, sabi October na. So parang yung mga plans natin for this year, simula nung March, nung nagka-quarantine tayo dahil sa pandemic, medyo naurong lahat yung mga plans natin. So nung ang pinakauna na na-cancel sa plans natin yung seminar workshop na nakaset nung March sa Ariana Hotel sa Paringao, Bauang yun. So yung workshop po namin doon yung Manual-Manipulative Therapy sa spine para sa mga physical therapists. So may mga participants tayo na naka-register from all over La Union, Pangasinan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, pati rin may taga Cordillera Administrative Region sa Baguio at saka sa Benguet Province. Hello po, welcome po sa ating live stream. Salamat po sa pagpunta. Topic po natin ngayon, ano yung magagawa natin or mga plano natin na gagawin pa sa remaining 3 months ng 2020. Yan. So sa balita ng mga nakarang araw, parang ika-cancel nila yung pagbisita sa mga sementeryo ng November 1. So parang mapapaaga yata yung pwede na pagbisita. Ayun. So ano pong plano ninyo? Kasi before ng Christmas season, actually nasa Philippine Christmas season na tayo, starting pa lang ng September. May mga naglagay na ng mga Christmas tree. So, hindi pa naman na kami nakakapag-set up ng Christmas tree. Sa inyo po, may Christmas tree na po ba kayo? So, as early as September, may mga nagsiset up na po. Pero usually sa amin, after ng parang mga October, late October, early November, mga ganun yung pag-set up namin. Para meron tayong Christmas spirit for early September, October, all throughout December. Marami sa atin, even in January, hindi pa natin naalis yung mga Christmas tree at mga decorations natin. No? So, lalo ngayon sa panahon ng pandemya, sa pandemic natin, new normal na sinasabi nila, which is really abnormal pa din kasi hindi tayo nakakalabas ng normal, wala pang yung dating mga biyahe ng public transportation. Yun. So, mas may dahilan tayo to celebrate Christmas season. So, yun po. Even in October, after tayo na makabisita, lalo sa mga kultura at tradisyon natin ng mga Pilipino, to give importance to our loved ones who already are parang nasa kabilang buhay na. So, bibigyang pansin natin sila. Parang bisita tayo sa mga memorial park at mga sementeryo. So after that, then we will start our preparations for our
Christmas celebrations. At isa sa mga annual po na plans natin is yung gift giving to special children every December 21. Yun po yung special na araw ko, which is my birthday. So, napagplanuhan namin since 2012, nagsimula kami na during my special day, instead of having gagastos sa pagkain at magsi-celebrate with friends and family, ginawa namin na mas makabuluhan, no, which is to celebrate with the special children. So noon, ang venue natin dati dito sa Bauang, dito sa Kalumbaya, sa barangay po namin, yung common house po ng grandparents ko, si Lola Siping at saka si Lolo Pasio, sila ay sumakabilang buhay na din. Pero yung bahay nila, yung dati sineselebrate yung gift giving to special children. Tapos nung nag-open yung clinic sa San Fernando City, sa Pennsylvania, so nag-hold din po kami doon. At last year lang, doon sa bagong clinic, along National Highway sa San Fernando City. So iniimbita namin kayo lahat na makibahagi sa ating gift giving to special children on December 21. Marami din sa atin nagkakaroon ng problema sa anxiety and depression. Yun yung isa sa mga na daanan ko na i-share kagabi sa ating unang live stream sa YouTube app. Dahil sa maraming mga plano na hindi natuloy sa unang bahagi ng taon na ito. So parang since March parang March 15 ba yun? Or towards 17 yung quarantine, right? April, May, June, July, August, September. So magsi 6 months na po tayo na hindi natutuloy yung mga plano, no? So maraming hindi natin nagagawa. So may parang sense of stagnation, parang naantala lahat ng mga plans natin. So to build up our preparations for the coming new year, may mga magagawa tayo for the last 3 months of 2020. Ayun. So number 1 dyan is yung productivity natin. So paano yung work natin ngayon? Kung nawalan kayo ng trabaho, ano yung pwedeng gawin? Maraming yung nagtitinda ng pagkain. Marami din, yung ate ko, nag-focus siya sa mga halaman. So nagtitinda siya online ng mga halaman din o dito sa mga kapitbahay. Yung isang ate ko, although patuloy pa rin yung coaching niya ng English online, kasi empleyado siya sa isang company which is based in China na nagtuturo ng English, marami tayong mga opportunities to check online for our skills kung saan tayo nababagay. Ayun. So maraming pwedeng gawin, no? Kasi marami ang nawalan ng trabaho tapos nawawalan ng pag-asa na makakaahon sa mga challenges. Kaya may mga nabalita ng mga suicide din at mga anxiety at depression. So, rest assured po na hindi lang kayo ang nakakaranas ng ganyan. Marami po sa atin ang nagkakaroon ng medyo mabigat ng pakiramdam sa mga panahon na ito. So, paano tayo makakaahon? So, araw-araw mag-set tayo ng goals, bumangon, maligo, mag-ayos ng silid or ng room natin, no? So mag-prepare ng pagkain, kahit simpleng pandesal or tinapay lang, inumin sa umaga. And then we go out and look for, kung wala tayong trabaho, di maghanap tayo ng magagawa. Ayun. Parang yun yung kulang sa atin sa opportunities for work. Kung wala tayong makitang trabaho na naaakma sa atin, gumawa tayo ng sariling opportunities to make money. And yung pinaka-simple ngayon is buy or yung magtinda ng pagkain, no? Pumili ng mga buy and sell, parang retail, no? Yung isang caregiver namin, taga dito rin sa amin, no? So kung naka-duty siya dito sa bahay namin para sa aming mahal na family member na pinibigyan ng kalinga or ng caregiver na, di ba? So, nagbibigay ng care or carer. So, usually, ang kinikita nila per day, mga 500. Ganun, kasi 24 hours naman yung duty. Tapos, nagising yung pasyente, nakatutok sila.
So kung walang duty, mga 3 araw na duty, 4 na araw na walang duty, nagtitinda siya ng tinapay. So sabi niya yung parang investment niya, yung puhunan niya ay 600 pesos. Tapos pag ibebenta nila, 600 din yung kita nila. So dalawa silang maghahati doon. Pero maghapon naglalakad sila along the roads, tapos ino-offer yung paninda nila. So kung meron tayong mga produkto na pwedeng ibenta, marami po na willing na bumili niyan. No, sa online pa lang, i-check ninyo, ang daming nagtitinda. Kahit mga simpleng pagkain or even mga halaman. Ayun. So ano yung pinagkakakitaan po ninyo ngayon? Pwede kayong makipag-live chat, mag-offer dito sa group natin. Pwede nyo pong mag-share sa Facebook page natin sa Noel PTV. Yung ate ko meron din siyang seller group sa Facebook. Pwede kayong mag-search sa Facebook sa area ninyo kung mayroong groups ng sellers and buyers na pwede kayong mag-post ng products ninyo and services. Yan. I-off ko lang po muna yung isang kasi yung feedback niya masyadong naririnig. Yan. Okay. So, second time ko pa lang po na mag-online, mag-live stream ngayon gamit ang YouTube app. Yun. So, nagde-develop pa rin tayo ng usapan ngayon. No? Sa ibang mga nag-online, usually, mga parang palitan ng subscriptions ang nangyayari. So, nagka-problema sa YouTube dyan. So, kailangan pag may mga subscribers tayo, talagang nanonood sila sa mga live streams natin. So, kung nalalagasan din tayo ng subscribers, may mga dahilan din dyan, pero hindi natin masabi kung yung mga bagong subscribers bang nawawala o mga dating subscribers. So sa Noel PTV, so ang goal po natin mag-provide po ng discussions sa health, wellness, and sharing among friends. So ako po ay isang registered physical therapist. Para sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ang clinic ko po ay nasa San Fernando City, La Union. May satellite clinic din sa Urdaneta City, Pangasinan. At may community-based clinic po kami sa Nagilian, La Union para sa special children. Ayan. So ano po yung mga plano natin sa last 3 months ng 2020? Pwede po kayong mag-share din po dito at pagtanong kung ano yung pwedeng pag-usapan po natin. Halimbawa yung pagkakakitaan, baka pwede kayong mag-share kung may mga produkto kayo na pinupush o mga serbisyo na ino-offer sa ibang tao. Ayun, sa akin po ang tutok ko ay serbisyo pang rehabilitasyon. So hindi po sa drug addicts po sa ang rehabilitasyon po namin ay sa physical therapy, sa functional training. Halimbawa, yung pasyente ay nagka-paralisado kalahati ng katawan dahil sa stroke. So, yun po yung trabaho namin. Hindi po kami miracle workers, healthcare practitioners po kami. So, may mga pagkakataon na hindi na ibabalik yung galaw ng isang pasyente ng totally normal o tulad ng dati bago siya nagkasakit. Pero ang dapat natutukan natin ay maging functional. So makagawa sila ng activities of daily living. Tulad ng hygiene, pagkain, pagdadamit, no? Pagpalit ng damit, paliligo, mga activities sa pang-araw-araw. No? Paano mapangalagaan ang sarili. Pati yung sa pagtatrabaho. Paano sila makabalik sa trabaho. Yeah. So may isang pasyente kanina na nag-inquire, parang 18 months na siyang na-stroke. Humina yung kalahati ng katawan niya, nakakapaglakad pa naman siya, pero may foot drop siya. So imagine niyo ito yung paa niya, so hindi niya maitaas pag naglalakad, so nakababa lang na gano'n. So kailangan niya ng brace para nakaposition yung ankle niya o yung kasukasuan niya sa paa. So sa physical therapy may magagawa tayo doon. So yun po yung patuloy ko na gagawin sa susunod na 3 buwan ng 2020. Patuloy pa din po tayo sa serbisyo natin sa mga clinics. Ayan. Isa sa advocacies din po natin yung sa community-based rehabilitation. May mga special children sa mga communities natin, mga barangay.
kadalasan mga bata na may cerebral palsy, yung bedridden o kaya hindi makapaglakad, no, nakaupo lang sila. So, kailangan ng wheelchair, kailangan ng tulong ng physical therapist or occupational therapist para matuto na makaupo na mag-isa o tayo at makalakad. So, yun po yung advocacy din namin. Ngayon, sa La Union, isang clinic, isang munisipyo pa lang ang merong serbisyo nito, ang Nagilian, La Union. So, nagsimula po kami 2 taon na ang nakakalipas. So, may job order po kami, ako yung PT at saka yung kasama ko yung OT, na magbigay ng serbisyo sa mga special children sa Nagilian. So, yung mga bata, kasama ng magulang, pupunta sa um, CBR, tawag namin, Community-Based Rehabilitation Program. Ang center namin sa SPED Center sa Ortiz, Nagilian. Walang babayaran yung nanay o yung tatay, magulang o guardian ng bata na naghatid sa kanila. So ang um, nagbibigay ng bayad para sa kanila ay ang munisipyo ng Nagilian. So sana po sa bawat munisipyo sa La Union magkaroon din ng serbisyo na ito kasi may budget naman para sa persons with disabilities. Kailangan lang magkaroon ng pagtitipon ng mga magulang ng mga batang may kapansanan para magkaroon sila ng resolusyon sa tulong ng isang Sangguniang Bayan member o kaya yung presidente ng Persons with Disabilities, PWD President Organization nila, doon sa munisipyo. At mahimok, parang ma-encourage, may recommend sa Sangguniang Bayan na i-organisa, na i-set up yung community-based rehabilitation sa area nila. Dati ang CBR na papaloob sa Department of Health, pero nung naglaon, nilipat ito sa Social Welfare and Development, DSWD. Ang hindi ko po kabisado kung saan kukunin yung pondo ninyo, pero sa Nagilian, kinuha ito sa Gender and Development, GAD Fund, GAD Fund ng munisipyo. So, maswerte lang po ang Nagilian kasi yung plano ng kanilang mayor ay nakatuon sa healthcare, sa mga special children din. Pagkatapos, yung head po ng Municipal Social Welfare and Development Office nila ay classmate ko nung high school. Kaya ako yung na-contact niya na mag-set up nung CBR sa kanilang munisipyo. Marami po kaming mga physical therapists na nakabase sa mga bayan at mga barangay. Kailangan lang na malaman na may pangangailangan sa mga munisipyo o sa mga lugar ninyo para ma-set up po ito. At kailangan ang local government ninyo ang manguna para tuloy-tuloy yung pondo para sa serbisyo sa mga special children. Ayun. So, medyo na lumihis tayo ng konti, pero yun pa rin. Patuloy sa susunod na 3 buwan, na titirang 3 buwan ng 2020, ang ating clinic services sa Nagilian daw nyo. Sinusubukan din namin mag-reach out sa ibang mga munisipyo na malapit sa area para maikot din namin tulad na kasamahan natin na physical therapists din. So, sumama po kayo, welcome po kayo na mag-volunteer ng inyong serbisyo kahit once a week lang, 3 hanggang 4 na oras, 1 o 2 pasyente yung ma-handle ninyo. Ayos na ayos po yon. So, marami tayo. Sa Nagilian, nagkaroon kami ng evaluation. Halos 20 plus na mga bata ang nangangailangan ng serbisyo para sa physical and occupational therapy. So nagtuturo din po yung ating kasamahan si Sir Lawrence ng NDT, Neurodevelopmental Training. Paano matuto yung bata na gumalaw, halimbawa nakahiga lang siya, hindi siya makatagilid, hindi siya makadapa, hindi siya maka all fours o yung sa Ilocano baka-baka, yung all fours na sa kamay at paa niya. Preparation yun para sa pagluhod, pag-upo at pagtayo. So step by step process siya, developmental process siya
hanggang makalakad yung bata. Yun po yung tutok namin Mondays, Wednesdays, and Fridays sa Nagilianon. Ayun. Ano pa yung pwede nating ipagpatuloy sa tatlong buwan ng 2020? Besides sa pagbisita sa ating mga mahal na buhay, ay mga mahal sa buhay na sumakabilang buhay na, no, sa October and November, kasi parang mapapaaga, no. So ano, tingnan natin kung may live chat tayo. Hindi ko makita kasi dito sa screen ko. Pero usually, um, sa end ng month, no, dito nag-check yung mga sa last quarter ng taon, yung setting ng goals for the next year, for the susunod na taon. So ito po yung, ang naging problema lang, sa second and third quarter ng 2020, parang bumagsak lahat ng uh, ano yun, mga progress reports, mga achievements, kasi wala nang masyadong nangyari, naantala lahat yung mga paggawa, no? Kahit sa amin sa healthcare services, maraming mga pasyente ang hindi nakakapunta sa mga clinics, lalo sa mga hospitals dahil sa takot na mahawa, no, at lalo na sa mga ECQ areas, sa mga quarantine areas, hindi sila makalabas pa sa ngayon except for emergency cases. Ayun. So pwede tayong magsimula ulit, no, for October. MGCQ pa din sa karamihan dito sa mga probinsya. I think sa Manila ay naka-GCQ pa din sila, pero papuntang MGCQ na din. So, minimal healthcare precautions pa rin for COVID-19. Kailangan gumamit pa rin ng ating face mask, face shield, kung kinakailangan mag-personal protective equipment, PPE, at gloves din sa amin if we handle patients, tapos social distancing, and ano pa ba, sa mga public transportation, bawal na yatang sumagot ng telephone or tumawag sa telepono, no? So, lesser yung transmission ng COVID-19 virus. nCoV pala. Dati yung novel coronavirus, ngayon na naging COVID-19. Okay. So, tumitingin din ako sa mga ano ko. So, for the next 3 months, pwede din tayong magmuni-muni para makapag-set ng goals. So, parang sa amin, ang tawag namin doon, reflective practice, no? So, after duty namin, so you reflect on the past day of clinic duties, kung anong nangyari sa services ninyo, saan patungo yung serbisyo ninyo, kung may improvement sa pasyente o wala. So, sa ating private na settings naman, personal na buhay, then we can also reflect on the stuff, mga na-achieve natin for the past years, even for the past months, no, kahit mga January, February lang for this year. So that way, may sense of achievement tayo at may patutunguhan na gusto pa ma-achieve. So for example, nung December last year, nagkaroon kami ng gift-giving nga, no? Tinitingnan ko yung mga video, grabing super healthy. So, masyadong mataba. So, pati si Ilona, yung isang kasamahan namin, ngayon, bigla siyang pumayat. No? So, ano nangyari? So, nag-keto diet din siya. Pero, naka-Herbalife kasi siya. May food preparation sa Herbalife. Hello, Ma'am Eden Castro. So, shout out po sa inyo sa Herbalife po sa Bauang, La Union. So, matagal niya na akong i-encourage na mag-member sa Herbalife at itry yung kanilang food preparation. Meron din nag-encourage sa akin sa Usana, no? May protein shake din sila na ino-offer for weight loss. Pero the best is to decrease our carbohydrate intake, no? Sobrang rice po kasi natin at sobrang bread, no, mga kinakain natin. So, naiipon sa katawan as sugar, tapos mahirap magtunaw ng fat, no? So, dati ang alam nila, kung laging karne at fat yung kinakain, sobrang taba ng tao. Yun pala, baliktad. Kung mas mataas ang carbohydrates na kinakain natin,
the more na ano ka, magre-retain ka ng fat. So instead na mag-lose ka ng fat, tataas yung blood sugar mo at magda-diabetes ka, high cholesterol din. So sa ketogenic diet or keto diet, increase mo yung protein intake mo in the form of pwedeng eggs, pwedeng um, protein from fish, from meat, no? Even from um, may mga vegetables high in protein like munggo and tofu, no? So mataas yung protein content din nila. And then good fats. So hindi porket fats masama na. Sabi sa keto diet, mayroong essential fat at essential protein pero walang essential carbohydrates. So yung mga sinaunang tao, wala pang gaanong carbohydrate diet. Wala namang bread, walang rice kasi hindi sila nagtatanim dati. So usually they hunt food, hunting, no, or fishing. No? So ang natural diet talaga natin dati ay high protein and high fat. Due to development, parang nagkaroon lang ng shifting towards agriculture. So nagtanim ang mga tao. So nagkaroon ng iba't ibang sources of carbohydrates, tapos nagkaroon ng processing and commercialism. So na-prepare yung food and na-prepare yung um, bread, at saka food na rich in carbohydrates like mga dessert and sugar, no? Even asukal, no, mula sa sugar cane sa tubo. So yung dati ang sabi nila ang healthy na sugar sweet or sweetener yung muscovado, which is the um, form ng sugar na hindi gaanong ano yan, na process, no? Like sa rice naman, yung brown rice. Kasi sa white rice, naalis lahat ng cover niya. The covering of the rice is actually rich in vitamin B complex. So kung puti na lang na rice, wala na yung covering niya, so less nutritious. Pero very high in carbohydrates at nagiging asukal din siya. Yun. So pwedeng tutukan natin for the next or the remaining 3 months of 2020, health and wellness, personal health and wellness natin. So kung madali tayong mapagod kasi mabigat yung katawan, so we can focus on our diet and exercise. So increase natin yung metabolism through exercises. So kaka-upload ko lang po yung video number 108 um, sa exercises, walking exercises, only 15 minutes if we can do it every day. So 15 minutes every day na walking exercise to increase our heart rate, achieve our target heart rate, and increase our metabolism. So kung nagpapawis po kayo while doing the exercise, it means nag-increase yung body temperature ninyo at nag-increase yung burning ng fat. So bawal ba na naka-aircon habang nag-exercise? Hindi po. Walang problema. Kahit yung fan. Kasi ang pawis ay byproduct lang ng metabolism. So, ibig sabihin, kung nagpapawis, nag-overheat yung katawan. So, ang tendency ng katawan is to produce the perspiration para kung mahanginan, mag-cool down yung katawan. So, even yung paliligo after mag-exercise is good, no? Yung shower lang, like 2 minutes or 3 minutes of shower, mabasa lang, tapos punas agad, to cool down the body temperature. So, kung hindi magko-cool down, mag-overheat, tapos mahirapan din yung puso, which is actually overworking pag overheated yung katawan. Pero, during our workout, merong tinatawag na warm-up period kung saan dahan-dahan mong itinataas yung heart rate. So kung ang resting heart rate mo ay 60, kung i-check nyo yung pulse niyo o yung tibok ng puso sa 1 minuto, so usually ang resting heart rate natin ay 60. Tapos pag gumagalaw na tayo, tumataas yan, ang pinaka-normal is 60 hanggang 100. So kung more than 100 na, tawag doon tachycardia, masyadong mabilis yung tibok ng puso. So kung nakaupo lang kayo at relax, tas biglang 100 plus yung heart rate ninyo,
something wrong. Pwedeng may thyroid problem, or ninenervyos kayo, or meron kayong ingrown toenail, or anumang sanhi ng pagbilis ng tibok ng puso na wala namang dahilan na dapat bumilis yung tibok ng puso. Pero kung pagod, halimbawa galing ka sa labas, kararating mo sa bahay, ang bilis yung tibok ng puso, pati yung blood pressure mataas around 140/90, mga ganun, okay lang yun kasi pagod ka. So you have to rest at least 5 to 10 minutes, mag-cool down muna, tapos pag naka-rest, saka i-check ulit yung heart rate, pulse rate, at blood pressure. Ayun, so yun ang pwedeng gawin for the next 3 months. Aralin natin paano ma-improve yung health and wellness natin. Ano yung, bakit may sinatawag nilang, may normal ba na blood pressure, or pare-parehas ba yung blood pressure sa bawat isa? Yung heart rate, yung pagtibok ng puso natin, dapat flat lang ba the whole day? Same thing sa blood pressure, kung 110/70 pagkagising mo, kailangan ba na maintain yun the whole day hanggang gabi? Or normal lang na tumataas at bumababa siya, depende sa activities, depende kung gutom ka, kung busog ka, or mahinabol ka or hinabol ka, ganun, or galit ka, o kaya bored ka, tulog ka rin. So, yun yung pwede natin gawin for the next 3 months. Ayan. On that note, inom muna tayo konti ng something. Okay. So, besides food and food supplementation, no, yung kailangan bang mag-take ng multivitamins every day? Ang sagot po doon ay pwedeng oo at pwedeng hindi. Okay. Kung kulang yung nutrition na nakukuha natin sa pagkain, halimbawa ang food ninyo araw-araw ay puro karne, kailangan ninyo ng multivitamins kasi hindi kompleto yung nutrients from the karne lang. For example naman, ano ka, vegetarian, so walang karne. So, puro vegetables lang. Wala ring poultry products, no? Walang itlog, walang dairy products. Kailangan pa rin mag-multivitamins. Okay. Pero, kung balanced ang diet natin, mayroong sources from the 3 food groups na Go, Glow, and Grow, you don't need supplementation. Kaya ang tawag doon ay food supplements. No? Lahat ng iniinom natin na hindi gamot ay nasa kategorya na food supplement. Ayun. So kung hindi nyo kailangan, huwag kayo mag-take. Bakit? Even mga herbal medication, mga herbs na tinitake natin, kung hindi nyo kailangan yon, huwag kayo mag-take. Kasi lahat ng pinapasok sa katawan ay nafi-filter ng kidney. Ayun, nasabi ko din kagabi yon. So, may isa kong pasyente na ang dami-dami niyang herbal medicines na tinitake, no? From China, kung may nabasa siya sa Facebook, di ba, Tacoma, yung pampatae, take siya nun. So, araw-araw, sobra yung pagtatae niya. Pagkakain niya, tatae na siya agad. Nag-take din siya ng ibang, aside from doon sa herbal na para sa pagpababa ng blood sugar, like serpentina, mayroon na siyang dahon na tanim, mayroon pa siyang capsules na iniinom. So, sobra-sobra. So, ingat po tayo doon. Hindi porket herbal or natural ay wala ng side effects. Hindi po. So, lahat ng mga gamot na naging tableta ngayon ay mostly galing muna sa halamang gamot yan. So, kung may side effects yung mga nakaprepare na tablets, pati yung mga tanim natin, may side effects din yun. So, kailangan pa rin po ng kumonsulta sa ating medical doctor or doctor of naturopathy kung doon sa herbs naman, para malaman kung aling mga natural na food at saka mga food supplements na kailangan natin o hindi natin kailangan. Okay. Aside from that, yung tubig. So, kailangan pa rin talagang uminom ng 2 hanggang 3 litrong tubig sa isang araw. Dati 8 glasses of water lang.
So, yung 1 litro kasi parang 4 to 5 glasses yun eh, yung 1 liter of water. So, 4 to 5, 4 glasses sabihin mo na. So, yung 2 liters is 8 glasses. So, kung mainit yung lugar at laging nagpapawis, kailangan i-increase din yung water intake natin. Bakit? Kasi, kahit na kompleto yung food intake natin, even nag-food supplements tayo at naggagamot, kung kulang ang tubig na iniinom natin, hindi na po proseso lahat ng yun at hindi nagagamit ng katawan. So, ang mangyayari, naiipon lang siya sa ating bloodstream o sa ating digestive system at nagiging poison. So, marami sa mga nagkaka-constipation, yung hindi makatae, hindi makapagbawas, ay dahil kulang na kulang yung water intake. Ayun. At isa pa, yung daily walking natin. So, para sa healthy na cardiac function sa puso, kailangan at least 10,000 steps every day ang ma-achieve natin for a healthy heart. So, kung lagi tayong nakaupo, yung normal lang na lakad-lakad, paikot sa bahay, palabas ng bahay, papasok ng bahay, wala pa yung 2,000 steps in one day. So, isipin niyo, kung 10,000 steps ang required at 2,000 steps lang, so may countdown ka na kung kailan magkaka-cardiac problem ka o sakit sa puso. So, isa pa rin siya sa leading cause of mortality, yung pagkamatay ng tao, yung sakit sa puso. So, lifestyle pa rin po yun. So, mas maraming namamatay sa lifestyle diseases sa ngayon. Except ngayon, nasa pandemic tayo, so maraming namamatay sa infectious disease sa ngayon. Pero kung mapipigilan natin na bumaba yung immune function natin, pwede. So, sa pamamagitan ng nutrition, so food as medicine, that includes water intake, tapos yung proper rest, no? So, yung tulog, do not underestimate yung power of sleep. So, may mahal kami sa buhay na dati ang tulog lang niya ay 2 to 3 hours a night, lalo pag may gagawin na related sa negosyo sa gabi, no? May ginagawang serbisyo sa gabi, paghahanda para sa isang event kinaumagahan. So, ang tulog lang ay 2 to 3 hours a night. So, nagkaroon ng cognitive decline o yung pagbaba ng function ng brain. So, isa doon yung tinatawag na dementia or Alzheimer's, no? Narinig niyo na yun? So, nawawala yung function ng memories at saka may chemicals sa brain na nagdi-decrease din with related siya sa decreased sleep o kulang na pagtulog. So, kung natutulog tayo, bakit kailangan matulog? May mga pag-aaral na may mga functions sa brain na nangyayari lamang pagtulog ang isang tao. So, pag gising tayo the whole night, gising ka the whole day, yung mga blood vessels, mga daanan ng dugo ay masyadong maliliit, no? So, hindi siya nagde-drain ng mga metabolites, yung mga parang ihi due to normal function, no? So, yung mga dumi na naiiwan sa blood circulation sa utak, naiiwan lamang sa utak kung hindi tayo natutulog. Pag tulog tayo, nagda-dilate, lumalaki yung size ng blood vessels at nade-drain lahat ng dumi sa ating utak. So, kung napapansin nyo, pag puyat, kinaumagahan, hindi malinaw, no? Yung pag-iisip natin, madaling nagagalit, no? Kasi hindi makapag-function normally yung brain dahil masyadong maraming metabolites o yung mga dumi ng paggana ng brain sa habang gising tayo. So, 8 hours of sleep pa din ang minimum required 8 hours of sleep. No, dati sinasabi nila, 6 hours is okay, 5 hours is okay. No, it's not okay. So, may sleep debt na tinatawag. Nagkakautang tayo sa pagtulog kada kulang na oras ng pagtulog sa gabi. Example, kagabi, ang tulog mo 5 hours lang. So, may utang ka na 3 oras. So, kailangan itulog mo yung 3 oras na kulang na yon. Kung hindi, the next day, may kulang ka pa din. So, ganun. So, kung ito total mo lahat ng oras ng pagtulog sa buong buhay mo, mahaba-haba yon.
So may direct relationship yung quality and length of sleep sa quality and length of life natin. So the shorter you sleep, the shorter your life and the quality of your life will be. So ganun. So that's nutrition, food as medicine, if needed, food supplementation, water, sleep. So yung hindi magkaiba yung rest lang, magkaiba sa sleep. Yung rest, pwedeng nakaupo ka lang walang activity or resting. Pero yung sleep is specifically turned off yung brain function para mag-drain yung metabolites from the brain. Okay, parang lumalayo-layo tayo sa topics natin. Pero ang focus pa rin is anong pwedeng gawin for the remaining 3 months of 2020. Ayan. Pwedeng magbayad ng utang. Kung may pambayad. Okay. So, kailangan na kung meron tayong nahiram, no, we have to focus all our energies to give back. So, isa rin yun yung sa mga tinututukan ko ngayon. So, swerte yung mga walang utang dyan. So, kailangan po natin na mapagtrabahuan din at unti-unti. May client ako na every time na pupunta siya, stressed out siya. No? So, laging masakit. Meron siyang fracture sa likod. Matanda na siya, mga 70 plus na siya. So, ang negosyo na nagpaparent siya ng mga pwesto, tapos nagpapautang din siya ng pera, hindi siya binayaran. So, ang balik sa kanya is yung stress kasi kailangan na nila ng pera para magamit din ng anak niya na walang trabaho sa ngayon. Yung humiram sa kanya, nag-issue ng post-dated check na tumalbog. So, isang taon na wala pa rin binabayad sa kanya. So, yung stress na naipon sa kanya, hindi siya makatulog sa gabi sa kaiisip doon sa sinisingil niya. Tapos, yung emotional turmoil, no, sakit sa dibdib dahil kaibigan niya yung napagpahiraman niya. So, naipon. So, hindi bumubuti yung physical status niya, laging may sakit sa likod. So, hindi lamang po mga injuries sa katawan ang nagsasanhi o sanhi ng ating mga nararamdaman, pati yung continuous mental stress and emotional stress. So, kung may mga nararamdaman tayo, so humanap kayo ng tao na pwede nyo makausap. No? Sa Amerika, tawag nila doon shrink ng mga psychologists, mga doctors of psychiatry or psychology. Sa Pilipinas, hindi uso yon kasi masyadong mahal. So, sa Pilipinas, hanap ka lang ng kaibigan o kapamilya na pwedeng i-share mo yung burdens mo na nararamdaman mo para mas clear yung isip mo na makahanap ng solusyon sa problema mo. So, hindi po pagbibigti o suicide yung sagot sa ating mga problema. So, ang pagbibigti o pagpapatiwakal, ang suicide, ay nagdudulot pa ng additional o karagdagang problema sa pamilya. So, mga naiiwan po ay malaking hinanakit na hindi kanila natulungan. So, before pa mangyari yon, kayo na mismo ang humingi ng tulong sa inyong mga kapamilya. Yeah. Tayo naman, ng mga kapamilya, mas maging sensitive tayo kasi lahat ng mga nakikita na suicide cases ay walang suicidal tendency. No? Seemingly normal sila. So every day they go to work, tawa, mostly nga tawa ng tawa, yun pala, kino-cover up yung internal turmoil, yung mga nararamdaman nila sa kalooban nila. So be extra sensitive sa ating mga kasambahay, lalo ngayon na maraming problema sa new normal, no? Sa abnormal pa rin na situation natin ngayon. Ang dami na pwedeng gawin, no? So, last 3 months of 2020. So, take care of ourselves, take care of our families, so wag mag-away-away. So, kung meron tayong mga hindi pagkakaunawaan, hindi po solusyon yung magsigawan o magpatayan, no? So, kailangan mag-usap pa din. Kung wala kayong mabuting sasabihin sa iba, tumahimik po kayo. Ayun. So, may acronym doon yun, STFU. Pero hindi ko i-spell out kung ano yun. So, STFU. Bad yun. Pero, ibig sabihin, quiet ka na lang kung wala kang mabuting sasabihin. So, yun na yung ano mo. Okay. So, I hope na nakapagbigay din ako ng konting
these are all my points of view, no? So, wag niyo pong i-accept na truth lahat yon. So, nasa inyo din yung kung pasok sa opinion ninyo, edi okay siya. Marami din nag-offer ngayon ng ng investment, no? May kaibigan ako. Actually, um, printer siya ng alumni souvenir program namin. So, taga Pangasinan. So, nag-offer siya ng investment sa stocks daw, no? May stocks siya. So, sabi ko ay hindi pa ako sigurado diyan. So, before tayo pumasok sa isang agreement o investment offer, aralin po natin muna 'yon kasi sayang yung pinaghirapan natin. So, the best pa din yung magtrabaho ka at mababayaran ka para sa pagod mo, mababayaran ka dahil ginawa mo yung bahagi mo. Kasi yung sa investments mostly passive income. So pag naglabas ka ng pera, hintayin mo na lang yung balik ng pera mo. So ganun po yung passive income. Okay naman yun kung okay yung investment, lalo pag alam mo na ikaw yung nagsimula ng negosyo na yun. Pero kung sa mga naman, ang uso pa ngayon yung networking, no? So maraming networkers din ngayon. Kung walang produkto sa networking, huwag kayong pumasok. So dapat may produkto or serbisyo na ibinibenta para mabayaran. Hindi yung salita lang, tapos babayaran dahil sa magandang pagsasalita nung nagbebenta sa inyo o yung networker niya. On that note, gusto ko pong i-promote pa yung isang one of the best na food supplement, yung Pure Tear Placenta. So, sa sa bioengineering, no, yung latest technologies sa pagpapahaba ng buhay ng tao at pag-improve ng health and wellness ng tao. Stem cell ang isa sa na patunayan na tulong sa iba't ibang kondisyon. Yung mga dating presidente at mga artista, injectable yung stem cell nila, no? Pupunta pa sila sa ibang bansa para magpa-inject ng stem cell. Ngayon, may oral, naka soft gel capsule siya at ang ginagamit ay deer placenta. So, yun po ay made in New Zealand at ang laboratory nila nandun sa New Zealand, ang headquarters ng kumpanya Reway ay nasa Singapore. Ayan. May opisina din po dito sa Pasay, sa Manila, sa Pilipinas, no? At meron din tayong contact doon kung gusto niyo malaman at i-refer ko po kayo sa kanila para makausap ninyo sila. Kung gusto niyo i-check yung video natin sa Pure Tear Placenta, may dalawang video po tayo. Yung nauna doon para sa Parkinson at yung pangalawa para sa hypertension and high glucose, yung sa blood glucose. So 1 month of taking Pure Tear Placenta, ma-achieve din yung health and wellness sa inyo. Ayun. Again, food supplement po ito, hindi siya gamot. Para by law po sa Pilipinas, no, hindi pa siya ina-accept na medicine. It is categorized as food supplement. So deer placenta plus marami pa sa mga ingredients din. So, pwede natin gawin for the next or remaining 3 months of 2020 is to look for a product or service na pwede nating mapagkatiwalaan at yun yung ipupush din natin sa ibang tao. So, health and wellness po ngayon yung malaking industriya na hindi mawawala, lalo na may mga pandemya at may mga sakit pa na iba't iba. So, kailangan mapalakas natin yung immune system panlaban sa sakit at iba pang mga condition. No? Kung may problema kayo sa puso, no? Cardiac problem, o sa lungs, no? Pulmonary problem, o sa brain, no? Neurologic problem, at iba pang mga condition, no? Pumunta po kayo sa inyong doktor, no? Medical doctor, magpakonsulta. So, wag mag-self-prescribe o gumamit ng gamot na hindi binibigay ng inyong espesyalista. Okay. So, ang mga herbal preparations po, pwede rin silang makatulong, pero kailangan nyo munang isangguni ang mga ito
sa inyong doktor bago ninyong gamitin. Ayun. So wala po tayong pinupush na gamot, bawal po yun. So trabaho po yun ng medical doctor. Sa physical therapy, ang ating gamutan po ay sa movement therapy. So number 1 is exercises, functional training para makagalaw yung pasyente ng normal at gayon din makarecover siya sa kanyang condition. Gumagamit din tayo ng electrical nerve stimulation gamit ang 9 volts na kuryente. May mga devices po tayo at meron din tayong infrared light therapy for superficial heating at marami pang healing modalities, therapeutic heating, no? At ngayon din meron tayong therapeutic ultrasound. Sa ibang mga hospital may shockwave therapy sila para sa mga muscles and joints at iba pang bahagi ng katawan natin na problemado. Kung meron kayong neck and back pain, spine conditions like scoliosis, slip discs, pwede po kayong sumangguni sa ating clinic sa San Fernando City, La Union. Contact number po ay 0908-299-8882 at 0927-715-5770. So tingnan nyo po sa description doon, ilalagay ko na lang po yung contact natin. Pwede din kayong bumisita sa ating Facebook page sa facebook.com/noelptv para makita ninyo yung ating mga activities din. Kung may katanungan, ilagay po sa comments dito sa baba, tapos balikan ko din po kayo. Okay, so patapos na po yung isang oras natin. So salamat po sa pagpunta sa ating live stream dito sa YouTube. So sa ngayon po, hopefully ma-maintain natin yung 9 to 10 p.m. na schedule ng live stream natin. At maaaring mapalitan din ito sa mga susunod na mga buwan, pero sa ngayon sanayin po muna natin. Mahirap po kasi mag live stream sa umaga, lalo naka-clinics po tayo. So mostly dito muna sa gabi, dito sa Bauang, La Union, dito sa Pilipinas. Salamat po ulit. Sa mga natitirang oras po, gusto kong ipakita yung isang natin, meron tayong box, yung package, no? So nag-order tayo ulit ng isa pang thermal gun, no? Napakagamit po ngayon yung infrared thermometer. So yung nakikita natin na ginagamit sa sa mga iba't ibang mga opisina o even dun sa grocery, no? So Yobecan. So ito po yung in-order ko. Very cheap naman po siya. Yobecan non-contact infrared thermometer. So second ko po ito, order ko siya. So far na-calibrate ko naman po siya na gumagana siya dun sa tama na yung mas accurate or parang near accurate na thermometer reading niya. Okay. So ito po yung second, hindi kasama yung baterya. So kailangan bumili kayo ng AAA batteries pa rin ninyo. Ayan. Yung mga original na thermal gun or thermometer nagtanong ako sa SM, ang presyohan nila is 3,500 hanggang 4,200. Ito naman ay less than 500 lang. So gumagana naman siya so far. So kumuha ko ng backup na isa pa just in case. Tapos yung isang in-order natin yung pulse oximeter. No, dati yung pulse oximeter pinakamura nito 5,000. Ito ay less than 500 din lang. So kung titingnan niyo, kung nakagamit na kayo nito, no, yung pulse oximeter wala pa rin siyang baterya, no? So okay siya kasi AAA batteries. Dati yung battery nito yung parang sa relo, yung flat na battery. So iniipit dito sa daliri. Tapos babasahin niya kung ilang porsyento yung oxygen sa dugo natin, no? So 99% up or 90% or 85% mababa na. So doon mga kailangan ng deep breathing muna
para mag-normalize. Halimbawa, ako ngayon, no, na mag-go 1 hour na nagsasalita, usually bumababa yung oxygen level sa dugo kasi hindi normal yung breathing pattern ko. So, mostly palabas yung hangin. So, kung lightheaded kayo, parang lumulutang yung ulo, most probably, mababa yung oxygen level. Pero, kung nag-hyperventilate naman, halimbawa nervous kayo, tapos mabilis yung paghinga, so ang normal na respiratory rate ay mga around 12, no? 12 to 14 yata, if I'm not mistaken. So, kung mas marami, like mag-30 na yung paghinga mo sa isang minuto, mag-hyperventilate ka, sobra-sobra yung oxygen sa dugo, nakakahilo din po yun. So, um, maganda yung technology nila ngayon kasi mura na siya. Dati yung gamit namin sa tertiary hospital na ganyan yung size is worth 500,000 pesos, yung pulse oximeter. So ngayon, dahil sa Chinese innovation, no, sa mga na-order sa online sa Shopee at Lazada, meron ng less than 500 na pulse oximeter. So ito po yung dalawang purchase natin for health and wellness, no? At may isa pa, pero nabuksan ko na ito. Ito yung sa Chinese naman yung sulat, no? So wala kang mababasa talaga diyan kahit sa ilalim. Pero kung titingnan mo yung picture, no, meron siyang cones, no? So ito yung tinatawag na moxa. Sa acupuncture, usually gagamit ka ng needles tapos moxibustion, yung sinusunog. So ito yung moxa. So moxa sticks na siya. Yan. So nakalagay siya sa, naka-roll siya na sticks. So herb naman siya, na dried na herbs. Tapos na compact, tapos sinusunog. Ayan. So ito yung mga holder niya. So, aalisin mo yung adhesive tape niya, ididikit mo doon sa acupuncture point, tapos sisindihan yung dulo ng moxa stick, tapos itatayo siya dyan. So, ang mangyayari, indirect technique, indirect lang siya. So, yung combustion, yung pagsunog ng herb, didiretso siya bababa doon sa may acupuncture point. So, sa Chinese medicine, so, pag mayroon kang problema sa qi stagnation, no, hindi normal na pag-ikot ng energy ng qi, ang tawag ng life force energy sa katawan. So may ipunan ka, pwedeng bumaba yung immune function mo at pwedeng maging maiksi yung buhay mo. So sa Chinese medicine, yung philosophy nila, so if you do moxa every day, hahaba daw yung buhay. Ayun. Yun yung isang gusto kong pag-aralan for the next 3 months or remaining 3 months of 2020. So may Amerikano, may American ako na kliyente na nag-aral ng traditional Chinese medicine, specifically acupuncture and moxibustion. Ang problema, nung nag-acupuncture siya, marami silang pasyente na cancer patients. So, mga terminal cancer patients. So, dahan-dahan nauubos yung pasyente nila, tapos mas lumalalim yung anxiety niya and depression sa trabaho niya. Kasi nga, namamatayan sila ng pasyente. So, nag-decide siya to shift line of work. So, naging businessman na lang siya. So, more than 25 years na siya na pabalik-balik sa Pilipinas. At siya yung isa sa mga pasyente ko sa clinic sa San Fernando. At nag-request siya kung pwedeng magkaroon ng moxibustion. So, nag-order naman ako sa China nung moxibustion wool. So, instead of, hindi ko kasi nadala na sa sasakyan siya, ipapakita ko sana. Instead na, sa halip na naka-stick, so yung moxa wool, para siyang powder lang, powdered na herbs, na herb ng for moxa. Tapos, i-shape mo siya na parang needle size, manipis na manipis. Tapos mga 1 cm lang yung haba. Tapos gamit ng petroleum jelly or lotion or kahit anumang pandikit na ilalagay na liquid substance, semi-solid, itatayo mo doon yung moxa wool na size ng needle,
kanipis ng needle, tapos susunugin. Yun naman yung direct technique ng moxibustion. So medyo napapaso ng konti. So dapat manipis lang talaga yung pagkakagawa ng moxa wool. Ayan. So for the next 3 months, pwede tayong mag-set ng learning goals natin na pwedeng mag-improve pa sa ating status, sa ating situation sa buhay. So, um, ipupush ko din po na makastart na sa pag-aaral sa Doctor of Naturopathy. Hopefully by the end of October or start ng November, mag-start na po. So, yung Doctor of Naturopathy course ay nakafocus siya sa natural healing. So, sa mga herbs and even sa alternative medicine like acupuncture and moxibustion at iba pang pamamaraan ng natural na pagpapagaling. On that note, thank you very much for coming to our live stream tonight. This is our second live stream using our YouTube app. Thank you very much po for your continuing support. I hope you would join me again. I hope tomorrow, no? So for our 9 to 10 p.m. Live stream here on Noel PTV. Please stay tuned for our other videos, no, for health, wellness, and also more sharing among friends. Thank you very much po and have a good night.